Kentawaya may tag-ayo, nagitiima yun, para kaya po Diyos. Kaya may deklaraan yung indisyon, nilibiyag po, tataklunan na kita. So may the grace of God be upon you, exceedingly and abundantly, in the mighty name of Jesus Christ. May His love continue to become a reality to you, that He loved you first, and then enabled you to love Him, in the mighty name of Jesus Christ. And I declare divine protection over you, in the mighty name of Jesus Christ, by the power of the blood of Jesus Christ. And I pray the blood of Jesus Christ over you and your family, in the mighty name of Jesus Christ. And I pray peace upon you, peace in all areas of your life, in the mighty name of Jesus Christ. And the peace of God, which passeth all understanding, shall give your hearts and minds to bless Jesus. And I pray that the God of hope fill you with joy, in the mighty name of Jesus Christ. And I pray that the God of hope fill you with peace, in the mighty name of Jesus Christ. We honor you. And I pray that the God of hope fill you with hope as you trust in Him, so that you may overflow with hope, in the mighty name of Jesus Christ. And unto Him who is able to keep the sun from falling, the glory, majesty, dominion, and power, both now and forever, in the mighty name of Jesus Christ. We honor you, Lord Jesus. You are the name above every name, who has all power in heaven and on earth. You are the solution to all our problems. You are the Alpha, the Omega, the beginning, the ending, which is, which was, and which is to come, the Almighty, Lord Jesus. And at the name of Jesus Christ, every knee should bow, every tongue should confess that Jesus Christ is Lord, to the glory of God the Father. We honor you, God. We honor you, Lord Jesus. We praise you for your grace. Your grace is enough. Ay maayon di man ang isalanan ko na kami. Hindi maramon mo ay sa Jesus Christ. Sabi Diyos. Nakakawanan ni Ibasun mo. Karagin isugat ni Kristo yung ayaw ni Manangagas ka na namin. Itara naman ang tayo si Jacross. Nalampasan. Nalipaay. Di Manangagas. Hindi waya-waya. Hindi bendisyon. And blessed be the God and the Father of our Lord Jesus Christ, who hath blessed us with all His spiritual blessings and heavenly blessings in Christ. So all His spiritual blessings in you, Lord Jesus Christ. And because you, Jesus Christ, and me, all His spiritual blessings in me, we honor you,
So, itong gamay sa tinay, ito pa rin ito, kararag tayo, kinirang ko Diyos. Na ito itinsuro ti Diyos ka ba nakawalin? Na ito iti-power, na ito ti Diyos, na pang burak tayo, iti aming aramin, iti kapuso. Awan iti tao, magbibiyag, iti lubong, na awan iti kararag. So, kararag kayo. So, ang mga tao, na nabubuhay sa panalangin, ay naniniwala na makapangyarihan ng Diyos. Ang mga tao na nabubuhay sa panalangin, ay naniniwala na walang imposible sa Diyos. Kahit nasaan ka, kahit walang signal, pwede mong makontak ang Diyos. Kahit wala kang cellphone, pwede mong tawagan ang Diyos. At kahit wala kang wifi, sasagot ang Diyos. We praise you, God! So I pray for God's blessings be upon you and your family in the mighty name of Jesus Christ. And every negative situation, I command it to turn around in your favor. We honor you, Lord Jesus. At tayo kayo ginawa. Ipukaw tayo, itagkanta, tas panagyaman tayo ginawa, Diyos. Ipukaw tayo, itiragpo, itinaldaw-aldaw, tibiyag tayo, kapot, isunat, isalaknip tayo. Kaya tayo nga nangawag kini Jesus Christ, isutidaraw, nagtagit ni Diyos na pakaisalakanan tayo. Ni Kristo, Jesus, nagtalan na ni puso tayo. Ng mga yayuan ka na tayo, mga sasalaknip ka na tayo, mga inadlanan na kaya minaraminan tayo, kinmangsulsulpa na kaya na problema tayo. Kaya tinay di baka nito, ang tayo tayo ginapo Diyos, kaya nagkanta tayo, hindi panagyaman, tayo hindi pang pabilang, hindi pang mati tayo. Pas kantalan tayo, yung handa ako na na. Yes. In the mighty name of Jesus Christ. And every sickness, every diseases, every demonic power, right now in the name of Jesus Christ, I come against the spirit ng barbarigan, internet ng burang. In the mighty name of Jesus Christ, we praise you. May God bless you. In the mighty name of Jesus Christ. Glory be to God. And unto you, God, able to keep us from
Manay tayo kaapungan na tayo niligyan. In Jesus' name, Amen. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Kapsakin kaya. Kapsakin kaya. Tinggam na ito. Tinggam na lalay na ito. Kapsakin kaya. Musika at sa lupay na inawat kaya po Isus kasi ako di mag-isarakan mo. Itinagting ka rito. Nawaya ka umay, itinagting ka sa kaya awatam ni Apo Isus, itibiyag mo ngayon sa tinrikaw ni Diyos. Kumagtan di ba na kayo salakan, itibiyag tayo, amin. Muhay ka tinagting ka sa ako ng Lord Jesus, itibugin ka tibiyag ko. Itibugin ka di puso, itibugin ka. Itiamin ko kahit ko di baro ka, kahit ko di baro ka direksyon, kahit ko ay safety di ka karokin ka. Muhay ka kapsakin ka yan, sa mga pangapsan, hindi ka nalito. Awalan hindi kasi tinagting ka dito. Kulin, mabas na hindi ka gundaway, sa ano na may subing, na hindi ka gundaway. Kung na iti Diyos, di makangag hindi sa ako. Kaya saan na napagtulugan, kasi kung natin mga sabat na kung lahat ng madagawin, kaya kawalan hindi pang muspusa. Mabalito ko na mamaya may nakasakulan tayo ng mamayang kaya kasama. Mabalito ka dito yung latan. Kaya minahan po Isus, inayos yun na rin tirabaw hindi naga. Inayaban mo Isus daw, hindi samuanan na hindi tataw, hindi publiko. Kaya kung natin yung ibahin ka niya, ibahin ko hindi samuanan niya. Saksakin ka yan. Nung ayat mo, naawatan na Apo Isus kaya saan mo ba inawat ni Apo Isus di kaya mo? Hanggang mabay, may katinitin ka sa ako. Kaya kada tayo magkakapsat na ng pasin na ng awat kina Apo Isus kasi Apo di makisalakan tayo. Dahil tinalpasan na ng awat kina Apo Isus kasi Apo di makisalakan na. Kasapulan tayo kakapsat, kaya ready di kayo tinignan tayo kina Apo Isus. Hindi Diyos. Kaya tamayamot na mo may katinitin ka sa ako. Kaya puta kasapulan tayo kina Apo Isus, hindi nagdawal tao. Inuras-uras, minuto-minuto, sinipos-sipon na. Kasapunan na declaration, sa buwan na nagititang tao, hindi pa nagititigay tayo, hindi piyag tayo, kinaako Diyos. Kapsat din kaya, ada may space din sa mo, nawaya ka maumayan, kasi pamanag na, kasi ka, kahit nakatitigay, hindi piyag mo, kahit wala, hindi amin-amin na wanting ka, hindi ka amin din wala, kahit wala na ang amin na kaminan. Kahit wala na nag-urgent ka. Mas kantaan mo yung kantaw.
Nalpas mo ako ngayong bulos ni bendisyon mo, bali bunga ako ngayon hindi napalabas. Katatoy ako Diyos, kung nang nararamatan na kami ang alasugan ni bendisyon, kat idiklara ako Diyos, iti salmo iti natiman na bundawan, kat ibulos ko iti bendisyon mo, kaya iti nga kakapsat, iti tiro ang pamilihara, kapo Diyos ang pasin na kami dami diyang cross. Ibulos ko ako Diyos, iti parabor mo, nga kunang ako Diyos, naginurunangan ka kami ni parabor mo, kapag itara mo kayo si Cross, Lord Jesus. Naliti nga kurunang, pinagbalinda kami nga akali niliti nga lubong, na saan nga baso, di akali ka na kami, nudikat si kanagar, ari, ibiyang may ako Diyos. Saan na kami natagabo, iti baso, saan na kami natagabo, iti problema, iti upot, iti nilay, iti dinay, saan na kami natagabo, iti sakit, tinanyaman na trahedya, iti biyang. Nudikat ako Diyos, kabil na kami nga akali niliti nga biyaga, kuti tarang, kanang parlok ni Satanas. Kaya kami, taptan iti agar ari mga ituray, iti biyag niya ako Diyos, iti tanong na kami, iti parakabalin ako, iti corona nga ako Diyos, iti pabor mo ako, tak nagkala kami, niliti malubong, kaya parmangan na iti damas. Diyaman kami ako Diyos, pinurunangan na kami iti pabor, kaya iti nga corona nga ako Diyos, ipulos ko, kaya iti nga kakapsat, kas parang dundun na, nanakaklunan na ito yung nasa oma ako Diyos, kami nagdeklara, iti biyag na, rumabot, iti puso na, iti sa may parangalan ako Diyos, iti biyag na. Yes, Lord, iti nga parabor mo ako, ay napulos mo kada kami, inurunan kada kami ako Diyos, mas tuloy kinantag kada kami, di pa nakabalhin, nga may sagot niya, di pamilya, di parungot ko pa, di ba sa bayan nila, mo ako Diyos. Hindi nga parabor mo ako Diyos, hindi nga pabuhay, kurunan kada kami, nagbalhin kami, kakali, di nga lubong ako Diyos, tapos, nadaan kami ako, di kinapinsa, madaan kami, di kinapilan, madaan kami, di baligya ako, madaan kami, di kinarangay, di ko kapiyagmi. O ako Diyos, hindi kami, di parabor mo. Kada ito yung nakakabasat, tak mo mabalin ang daw, ang baman, iti dakas, din amin na kita, iti trahedya, iti biyag. Idiklara ka po Diyos, iti waya-waya, iti baligi, isa di may paranganan, iti biyag na. Kaya agawin na ako Diyos, kada ito yung parapon mo, isa di may napunos, kada wala, ng mga tanda, iti aglaplapusanan na inanama, saan dami may busan iti inanama, aglaplapusanan na rago, aglaplapusanan na tangna, kaya isa di may iwan, iti panunod na, iti puso daw ako Diyos. Kasi sikat ibigbigan niya ako, pinagyakuan iti aming nag-iimbag na daga na kami, manikod ka rin iti sa homa ako Diyos, iti pamati niya at bumilog na bumilog, pabalik ka na ng presyon niya ako dito. So we acknowledge you God, nagyaman kami mga iti-imbag mo, tinaramin mo itibiyag mi, tinaraminan mo itibiyag mi, tinaraminan tayo itibiyag mi. Sikala po ti may karbal, o mawat iti tayo, kinatako, manipod iti, itakin iti natin. In Jesus' name, ikatay man kamadayang niya po.